Inilunsad po ng Department of Trade and Industry sa may Balawan, La Union ang shared service facility bilang suporta sa industriya ng salt production at pottery sa nasabing lalawigan. Matatagpuan ang naturang pasilidad ang mga makabagong teknolohiya na kinakailangan sa paggawa ng post-harvest processing na asin na ginagamit bilang pamahid sa mga produktong banga. Target din po umano ng tanggapan na mabenepisyuhan sa pasilidad ng mga maliliit na negosyante mula sa Bangar, Bacnotan, Cabab, Bawang, Aringay, Rosario, San Fernando City at Santo Tomas, La Union. Noong nakaraang taon, ilang parehong pasilidad ang inilunsad po sa ibang bayan ng La Union bilang suporta sa mga MSMEs sa industriya ng silk production at bag making. IFM News. IFM News. IFM.